Sound check. Test mic 1, 2, 3. Sound, sound, sound. Test mic 1, 2, 3. Sound check. Test mic 1, 2, 3. Sound, sound. Renz, okay ba yung tunog natin? Sound check. Test mic 1, 2, 3. Sound. Okay, okay. Sige. Isang magandang umaga ho mga kabalen. At welcome ho dito sa CLTV 36 News Stream. Opo, maya-maya lamang ay tayo ho'y magla-live. Kaya standby lamang ho kayo at tayo ho'y naghihintay lamang ng 10:15 para sabay ho tayong mapapanood din sa telebisyon. Musta ho kayo? Araw ho ng Huwebes ngayon. Isang araw na lamang. Weekend na. Any plans for the weekend? Ito ho mga kabalen, meron din tayong question of the day. Mamaya talakayin natin. Anong katangian ang hanap mo sa isang kandidato sa Senado? Yan. Opo, sagutin natin mga kabalen yung ating question of the day. Baka yung ating QOTD. Luma ng QOTD. Parang OOTD. Ito ho mga kabalen, makibahagi ho kayo sa discussion dito sa ating comment section upang siyempre malaman din natin ang pulso ng ating mga kababayan kaugnay ho nitong papalapit na halalan. Napakarami hong kandidato sa pagka-senador. Umpisan muna natin sa senador kasi siya yung pinakamataas na posisyon na iboboto natin sa May. Tapos baba tayo hanggang councilors. Time check tayo, 10:11 ng umaga. Kabalen, pwede ho kayong makipagkwentuhan dito sa ating news stream. Pwedeng mag-comment. Anong katangian ang hanap mo sa isang kandidato sa Senado? Makibahagi sa interaction. Kasama ho yung ating ibang mga kabalen dito ho sa Pampanga at syempre sa buong Central Luzon at nationwide, worldwide actually kasi po, alam niyo naman, accessible ang YouTube anytime, anywhere. Ika nga.
Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome ho dito sa CLTV 36 Newsstream. Opo, ako ho ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News sa ating mga followers. Higit 1.5 million followers sa social media platforms. At syempre ho, napapanood din tayo sa buong Pilipinas. Live ho itong ating programa, CLTV 36 News. Digital na tayo sa telebisyon, malinaw na malinaw, Signal Channel 115. Nationwide ho yan mga kabalen. At dito naman ho sa Central Luzon, sa ating 38 cable partners. At syempre, mga kabalen, dito naman sa Pampanga yung Free TV Channel 36, Kung kayo po ay gumagamit ng digital TV sets o kaya naman digital box, cable box sasabihin ko, digital box, ay kabalen, pwede ho kayong mag-scan. You can check your remote controls, tapos nakalagay dyan sa topmost or left part ng inyong remote control, merong scan or menu, you can look for that. And then you select auto search, lalabas ho ang CLTV 36 as long as your antennas are placed doon po sa elevated areas o kaya naman hindi nakaharang, walang mga nakaharang na ibang bagay o wala ho sa ilalim ng cabinet, ika nga, Yan ho mga kabalen, sabay-sabay ho tayong makibalita sa mga latest na kaganapan dito po sa loob at labas ng Pampanga. Araw ho ng Huwebes ngayon, February 27. Bukas po ang huling araw ng Pebrero. At parang kailan lang, ika nga, sinabi ko to nung isang araw, nung Wednesday ata, if I'm not mistaken, pagkahaba-haba ng January, yung first month of the year, and then when we go to the second month, parang dumaan lang, Marso na. Ang bilis ng panahon. Kumusta ho kayo mga kabalen? Kung ano man ho ang ginagawa ninyo sa mga oras na ito, ay sana nasa mabuti ho kayong kalagayan. At kabalen, ito hong CLTV 36 Newsstream. Opo, pangako namin ay ika nga maging himpilan, maging tambayan, maging istasyon, maging platform ng ating mga kababayan, lalo na ho dito sa ating lalawigan Kapampangan at sa Central Luzon, ng mga ordinaryong tao. Kung naalala ninyo nga, ika nga sabi ko yung CLTV 36 Music Zone last time. Yun yung panahon na sa telebisyon panayang panonood ko noon ng Music Zone. Estudyante pa lang ako, nanonood na ako ng CLTV 36. Kaya naman ho, salamat sa mga, syempre sa Laos Group, sa Laos Family, syempre kay Ma'am Sonia Soto, Sir Billy San Juan sa pagtitiwala. Isipin nyo, college pa lang ako, nanonood na ako ng CLTV at ngayon ho ako ay nagpro-programa. Isang araw-araw ko hong ipinagpapasalamat yan na maging bahagi po ng istasyong CLTV 36. Bakit? Tunay na mapagkakatiwalaan. Wala hong kinikilingan. Eto mga kabalen, bigyang daan muna natin yung ating question of the day. Pwede ho kayong magkomento, magbigay ng inyong saloobin ukol ho dito sa aking katanungan, lalong-lalo na't nalalapit na ang halalan. Anong katangian ang hanap mo sa isang kandidato sa Senado? Sa datos ho ng COMELEC, 66 yung inaprobahan na senatorial hopefuls na pumasa dyan sa final vetting process ng poll body. 66 mga kabalen ang ating pagpipilian. Dose ang iboboto sa darating pong halalan. Kaya naman wag ho nating sayangin mga kabalen itong ating pagkakataon na makapamili ho ng matinong kandidato. So ano bang katangian ang hanap mo sa isang kandidato sa pagka-senador sa darating na May 12,
2025 elections. Gusto mo ba ng matalino? O di kaya naman ng masipag? O baka naman gusto mo ay funny lang at nakakatawa, palabiro? O baka gusto mo marunong umarte? Senado, sorry sir. Kala ko starstruck, oo. Kala ko starstruck. Senado pala, Senado. Oo. Yan o, mga kabanen. Senado nga yung tinatanong ni Kuyang Justin. Kayo naman, oo. Ito mga kabanen, bigandaan muna natin itong komento ng ating netizen na si Jason Chan. Good morning po. Magandang umaga, Jason. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream. Sige ho, sa mga oras na ito, silipin muna natin ang sitwasyon ho ng trapiko sa ilang bahagi. Ito hong North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo, hatid po ng NLEX Corporation. Dito ho sa gawing ibaba. Gawing ibaba. Itaas muna pala. Bakit ba ako nagsimula sa ibaba? First time. Sa gawing itaas muna tayo. Sa may leftmost part po nitong ating screen, mga kabalin. Sitwasyon ho sa Balintawak Toll Plaza sa mga oras na ito for those who are approaching or going to the north part of the Luzon Island. Yung mga patungong norte, mga kabalin, sa mga oras na ito dyan sa Toll Plaza, wala hong halos pila, At nakikita natin konting-konti lamang ang mga sasakyan dyan. Yun hong mga papasok naman ng Metro Manila southbound. Bagamat may volume, ay hindi naman ho ganun kabagalan ang andar ng mga sasakyan. Dito naman ho tayo sa may Valenzuela Interchange. Ito, yung tinuturo ko sa ating mouse. Ito hong inyong nakikita sa areang to, yung palayo sa screen. Ito ho yung northbound. At patungo ho, dito sa Bulacan, patungong Pampanga, sa mga oras na ito, mabilis naman ang andar ng mga sasakyan. At yung papasok ho ng Metro Manila o yung approaching south, ay ganun din ang sitwasyon. Bagamat may volume, ay fast moving pa rin sa mga oras na ito. Dito naman tayo sa rightmost. Dito ho sa gawing itaas, Mindanao Toll Plaza, may pila ho ng mga sasakyan sa paglabas dyan sa NLEX patungong Mindanao Avenue. Sa gawing ibaba naman, leftmost box ho tayo, mga kabalen. May Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast moving ang mga sasakyan. Same scenario ho dito sa area ng Bocaue Toll Plaza, 10:24 ay maluwag din ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Kabalen, dito naman sa San Fernando, nakikita ho natin sa ating screen yung mga going north, etong nasa right side, sa pinakababa. Tapos going north ho yan, maluwag at less cars as compared dito ho sa southbound lane na may volume ng mga sasakyan. Paalala ho sa mga motorista, huwag kakalimutang i-check ang ating mga sasakyan bago bumiyahe at syempre ang ating sarili, ang ating pangangatawan. Mahirap po yung antukin sa kalsada, mahirap yung makatulog. I-check din ho ang mga yung blow bagets kung tawagin, baterya, ilaw, oil, water. Ano pa ba? Itong
bag, battery pala, battery, blue bagets. Ulitin ko na nga, ito na. Nalito na. Okay. Ano ba yung i-check sa blue bagets? Ito si Kuya Justin, oo. Battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tools, and self. Yan ho, mga kabalin, ang dapat nating tatandaan. Huwag kakalimutan tuwing tayo ay magbabiyahe. Nakatutok ko sa ating programa si Daryl Castro. Good morning. Happy Thursday to all. Happy Thursday, Daryl. At mukhang excited ka sa weekend. Ano ba yung plans mo for the weekend? Isang magandang umaga sa iyo at maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. Good morning din kay Kyla May Valencia. Good morning, Pampanga. Isang magandang umaga, kabalen. Maya Pabak, Kyla May Valencia. Nanonood ho sa atin. Kayo ba mga kabataan? Yan, mga kabataan yung nanonood. Ano ba yung hanap ninyo sa isang kandidato sa pagka-senador? Baka pwede natin pag-usapan dito yan. Para malaman natin ano nga ba yung pulso ng kabataan. Kayla, ikaw, ano ba yung hanap mo? Anong katangian ang hanap mo sa isang kandidato sa pagka-senador? At saka, kayo ba ay 18 na? O baka pala mga 16 years old na hindi pa registered voters? But still and all, di ba mga kabalen, pwede pa rin naman silang magbigay ng kanilang opinion. Naalala ko, nung ako'y grade 3, sumasali pa ako sa mga kampanya, aktibo. Ito ho, flash ko ulit. Anong katangian ang hanap mo sa isang kandidato sa Senado? Yan ho, mga kabalen. Tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. Sa oras na ito, alamin naman ho natin ano ang magiging taya ng panahon. Mula ho sa Weather Bureau Pag-asa. Narito po ang ulat, panahon. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Magpapatuloy pong epekto ng malakas at malamig na hanging amihan dito po sa malaking bahagi ng Luzon habang magpapaulan naman ng easterlies o yung mainit na hangin galing silangan lalo na sa may eastern sections ng Visayas at Mindanao. Base naman sa ating latest satellite animation, wala po tayong namamataan na bagyo or low pressure area sa paligid ng ating Philippine Area of Responsibility at maliit din ang tsansa na magkakaroon ng bagyo hanggang sa unang linggo ng Marso. For today po, asahan pa rin na makulimlim na panahon na sasamahan ng may hinang ulan lamang dito sa may norte kabilang ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at lalawigan ng Aurora, dulot po yan ng hanging amihan. Habang ang natitirang bahagi ng Luzon kabilang ang Metro Manila is bahagyang maulap at minsan maulap lamang ang kalangitan at sasamahan lamang po yan ng mga pulupulong mahinang ulan at meron din ilang lugar dito sa malaking bahagi ng Luzon na hindi naman po uulanin ngayong araw. Temperatura natin sa Metro Manila mula 23 hanggang 30 degrees Celsius habang malamig pa rin po dito sa norte kabilang ng Cordillera Administrative Region. Sa may Baguio City, posible ang pinakamalamig na temperatura na 14 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa lalawigan ng Palawan, fair weather conditions ang iiral epekto ng hanging amihan at sasamahan lamang po ng pulupulong mahinang pag-ulan habang dito naman sa malaking bahagi ng Visayas, may lugar po na uulanin dahil sa easterlies kabilang ng Eastern Samar, Southern Leyte at ilang bahagi po ng Northern Samar. Dito naman sa natitirang bahagi ng Visayas, dahil sa easterlies, asahan ng bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan at sasamahan lamang po ng mga pulupulong mga pag-uulan lalo na sa dakong hapon at sa gabi lalo na sa may southern portions po dito sa may Negros Oriental, Southern Cebu at Siquijor. Temperatura natin sa Metro Cebu mula 26 hanggang 30 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, mataas ang tsansa ng pag-ulan sa may eastern section
Dulot po yan ng easterlies, kabilang ng Misamis Occidental, Camiguin, Misamis Oriental at malaking bahagi pa ng Caraga and Davao Region. Kaya magdala po ng payong kung lalabas ng bahay at mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Mindanao, sa umaga bahagyang maulap at minsan maulap lamang ang kalangitan. Pero pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, madalas makulimlim na ang panahon at mataas din po ang tsansa ng mga pulupulong ulan o yung mga biglaang pagkilad at pagkulog, lalo na sa bahagi ng Soxargen and the rest of northern Mindanao. Temperatura natin sa Zamboanga City, pinakamainit po hanggang 34 degrees Celsius, habang sa may Metro Davao mula 23 to 31 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala tayong nakataas na gale warning or babala sa matataas na mga alon. Even in the coming days, aasahan sa malaking bahagi ng Luzon ang banayad hanggang katamtaman na taas sa mga pag-alon, gayon din sa may western and central sections of Visayas and Mindanao. Medyo maalon po sa may eastern side ng Visayas and Mindanao hanggang 3.5 meters, pero posibleng bumaba pa ito sa mga susunod na araw. At para naman sa ating 4-day weather forecast, sa huling araw po ng Pebrero, aasahan pa rin ang mga mataas na tsansa ng ulan sa may Caraga Region and Davao Region, dulot po ng easterlies. Make sure po na meron pa rin dalang payong at mag-ingat pa rin sa mga banta ng baha at landslides. Ang natitirang bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan bukas at sasamahan lamang po ng may hinang ulan, lalo na sa may eastern sides ng Luzon. Isolated rain showers naman over the rest of Visayas and the rest of Mindanao. Sa ating mga kababayan naman po, by tomorrow or by Saturday hanggang sa Lunes, sa mga unang araw po ng Marso, aasahan pa rin ang mataas na tsansa ng ulan sa may eastern sides. Aakyat yung epekto ng easterly sa may Bicol Region, Eastern Visayas, at bahagi pa ng Caraga and Davao Region sa may Surigao Provinces and Davao Oriental. So lagi pong tumutok sa ating mga babala, possible advisories, worst case heavy rainfall warnings, mag-ingat pa rin po sa banta ng baha at landslides. Ang natitirang bahagi ng bansa, aasahan ng epekto ng easterlies o yung mainit na hangin, kaya aasahan yung maalinsangan na panahon lalo na sa tanghali sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas, and even the rest of Mindanao. So make sure po na meron pananggalang sa init at laging tumutok sa ating mga babala. Para naman sa ating outlook for the month of March, aasahan pa rin yung epekto ng amihan sa unang bahagi po ng Marso, bagamat hindi na ito ganun kalalakas at ganun kalamig ang dalang epekto, no? At posible na pumatapos ang amihan season towards the middle or end of March. Sunrise po natin ay 6:14 a.m. at ang sunset ay 6:04 p.m. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareha. Mag-ingat po tayo. Kabalin, yan ho ang latest weather update mula ho sa Weather Bureau Pag-asa, Benison Estrareha. Maraming salamat. Dito sa yung ulat panahon. Yan ho paghandaan natin yung pag-ulan, lalong-lalo na sa eastern part ng ating bansa. Ngayong weekend, itong unang araw ho ng Marso at sa mga susunod pang araw, may asahan na yung pag-uulan. At syempre, tuloy pa rin naman yung malamig na panahon. Ika nga, pero mawawala daw yan mid-part na. So, eto ho mga kabalin. Para ho sa mga naghihintay kung magkano nga ba ang palitan ng piso kontra dolyar, ito ho. Foreign exchange rate muna ho tayo. Itong latest available data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Nitong araw ho ng Miyerkules, Feb 26, nagsara ho ang palitan sa 57 pesos .88 centavos. And 88 centavos. Yan ho mga kabalin. $1, 57 pesos 88 centavos. Sa Japanese yen naman, 38 centavos. UK pound, 73 pesos 36 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 44 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 44 centavos. Ito hong dirham,
15 pesos 76 centavos. Ang euro, 60 pesos 88 centavos. Korean won, 04 centavos. At Chinese yuan, 7 pesos 98 centavos. Yan ho ang latest foreign exchange data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito, tuloy-tuloy tayo mga kabalen. Talaga na bang mapapatubig please ka na lang? Ito ho ang ilan sa mga scheduled water supply interruption dito ho sa ating lalawigan, Pampanga ngayon pong araw ng Martes, February 27. Mamaya hong 1:00 ng hapon hanggang 4:30, wala hong tubig dyan sa barangay San Roque Dao First sa Lubao para magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Ganyan din ho ang senaryo. Wala ring tubig sa Doña Victoria sa Mabalacat City mamaya pong 9:00 ng gabi hanggang bukas 5 in the morning. Same schedule din ho ang water interruption sa Doña Anisha at Villa Chodora, dyan pa din sa Mabalacat City, 9 p.m. to 5 a.m. tomorrow. Dito ho sa siyudad ng Angeles, apektado rin ng water supply interruption ng Barangay Claro M. Recto at Pulong Bulo mamaya hong 10:00 ng gabi, February 27, Thursday hanggang 2 a.m. Ganyan din ho ang schedule ng water supply interruption sa Barangay Lourdes Sur East at Barangay Ninoy Aquino. Dito po sa Angeles City, 10 p.m. hanggang 2 a.m. ng madaling araw o 2 a.m. bukas. 2 a.m. ng madaling araw. 2 a.m. tomorrow. Yan. Apektado rin ho ng water supply interruption itong Barangay Salapungan at Santo Domingo, 10:00 ng gabi hanggang 2:00 ng madaling araw bukas. Ganyan din ho ang sitwasyon mga kabalen sa Barangay Santo Cristo ng nasabing syudad. Wala akong kuryente, wala akong tubig dahil na rin sa waterline relocation project na isinasagawa ho ng Prime Water. Sa mga oras na ito, silipin naman natin yung ilang scheduled power interruption dito ho sa ating lalawigan. Alang power. No ka rin, no ka rin. Wala pong power, kabalen. Kaya portion of San Jose, City of San Fernando, Pampanga, sa mga oras na ito hanggang mamayang 12:30 dahil ho sa pag-optimize ng transformer ng Svelapco. Ganyan din ho ang senaryo, 8:30 a.m. hanggang 12:30 p.m. ngayong araw dyan sa San Isidro, San Fernando. Apektado rin ho ng nasabing power interruption itong Royal Residences. Gayon din ho ang St. Jude Village dahil nagkakaroon ng replacement doon sa mga nasunog na secondary lines.
Para naman ho sa mga kabalen natin dyan sa Porac, Pampanga, partikular na ho sa Barangay Camias, Planas at Pio. Maliban na lamang sa mga naninirahan dyan sa Block 1 at Pio Resettlement. Wala hong kuryente bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 4:30 ng hapon. Same scenario ho mga kabalen. Diyan sa Florida Blanca Resettlement, sakop ho'y Barangay Apalit, Pandagirig, Palmayo at Pabanlag. Diyan sa Florida Blanca, 9 a.m. to 4:30 p.m. bukas. Wala hong kuryente. Apektado rin ho ng nasabing power interruption ang San Jose, partikular ang Sitio Carlos at ang Mawakat. Makabalen, yan ho ang announcement ng mga water and power supply interruption dito ho sa ating lalawigan. Okay, flash ko lamang muli itong ating question of the day. Anong katangian ang hanap mo sa isang kandidato sa Senado? Bago tayo magpatalastas, basahin lang din natin ang komento ni Krel Balingit, Maya Pabak, Pampanga. Isang magandang umaga ho sa lahat ng mga nakatutok sa CLTV 36 News Stream. Sa atin ho pagbabalik, silipin natin yung ilang pang mga balita, mga kaganapan dito ho sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Sa mga oras na ito, kabalen, silipin muna ho natin yung ilang mga latest update sa news page o sa Facebook page ho ng CLTV 36 News. Ano nga ba
Itong mga pangyayari. Ano yung latest? Ito hong ngayong araw ho ng Huwebes, February 27. Ito ho, congratulations sa lahat ho ng mga tumanggap ng parangal dito ho sa ginanap na Tourism Recognition for Enterprises and Stakeholders o TRES Awards. Kagabi ho yan. Diyan sa Clark, Pampanga. 55 po na awards sa 11 categories ang iginawad ho ng Department of Tourism Region 3 sa private at public sectors para ho sa kanilang kontribusyon sa pagpapalakas at pagsusulong ng turismo dito ho sa ating rehiyon. Bati rin. Eto, kabilang ko sa mga nanalo. Oo, wala akong iba. Paano ko ba i-upload? Upload ko ha. Eto ho mga kabalen. Pagbati ho sa Giant Lantern Festival. Dahil ho sa tagumpay na kanilang nakamit, bilang tinanghal ho silang Most Outstanding Festival ng DOT Central Luzon TRES Awards. Siyempre ho, pagpupugay sa lahat ng mga ika nga mga kabalen, namumuno sa syudad. At syempre, dyan ho sa Giant Lantern Festival na talaga naman ho mga kabalen ay siglo. Ika nga, century na, di ba? O tama, siglo. Higit 100 taon na ho nga pinagdiriwang taon-taon. At isa ho yan sa mga nais talaga nating masaksihan. Siyempre, proud ho ang CLTV 36 na tagumpay na yan dahil kabilang ho ang CLTV taon-taon sa paghahatid ho ng Giant Lantern Festival sa mga screen ng ating mga manonood na hindi po makakapunta ng live dyan sa venue. Siyempre, pagbati sa aking pamangkin, pero ate, Ching Pangilinan. Mas matanda si Ate Ching eh. Oh, yan, at sa buong Tourism Office at Giant Lantern Festival Foundation, Giant Lantern Festival Executive Committee, at karen pong sablang magmasabal ang pong gugusal para po king kulturang Kapampangan. Siyempre, shoutout din kay Dr. Richard Dinos, ang Direktor ng Department of Tourism Region 3, para ho sa kanyang aktibong pamumuno. Oo, nakita naman natin mga kabalen. Nung isang linggo lamang na si Dr. Dinos, Director Dinos, nandyan ho sa Aurora, di ba? Yung isang event din doon. Talagang busy-busy at aktibong-aktibo. Dahil, ika nga naman, deserve naman ho ng Central Luzon, di ba? Ika nga. Ang dami naman talaga nating pupuntahan. Sabi nga ni Director Dino sa akin, marami ho nga pwedeng ipagmalaki dito sa ating rehiyon. Hindi lamang pagkain, hindi lamang meron tayong mga bundok, meron tayong mga dagat, meron tayong mga masasaya at makukulay na mga pista at itong mga gantong festival, Again, pagbati ho sa lahat ng mga nanalo. Mamaya isa-isahin natin, may ilalabas ho natin yung list.
66 awardees ho kasi. Oo, pero ito ho ang Most Outstanding Festival, tinanghal itong Giant Lantern Festival ng siyudad San Fernando, Pampanga. Yang balitang yan, atid sa atin ni Kabayan Art Consuelo. Ito ho yung ilang mga larawan sa isang napakasayang gabi na ginanap ho dito sa Clark, Pampanga. Miyerkules, kahapon ho, kagabi. Dumango naman ho tayo sa ibang balita. Ito mga kabalen, idinahos ho ang Unity Walk. Diyan ho sa lungsod ng Mabalacat. Simulan natin dun sa unang-unang balita. Ito ho mga kabalin, dinaos itong Unity Walk at Peace Covenant signing ng mga local candidate dito sa Mabalacat City sa ulat ho ni Paulo G. Santos. Oo, mag-isang dumalo itong si Rowena Wing Malago dyan sa Unity Walk. No? Nagmarcha ho kaninang umaga. Tumatakbo ho siya independent bilang city councilor. Wala naman dun sa marcha, ito hong mga kumakandidato para sa top positions. Ulat ho ni Paulo G. Santos. Sabi ni Christian Mark Pineda, fake news. Bakit kaya nasabi ni Christian Mark ito? Sige nga, tanungin natin, Mark. Para lang ma-raise natin yung concern. Ito ho mga kabalen. Hindi po sabay-sabay dumating ang kampo ni re-electionist Mabalacat City Mayor Chris Garbo sa simbahan. Kanina yan para ho sa Peace Covenant signing ngayong Webes, Feb 27. Kumpara ho sa nakarang eleksyon, nag-iba na ho ang suot ng slate ni Garbo. Matingkad na red polo shirt. Paglilinaw ho ni board member Winwin Garbo na aspiring vice mayor, hindi sila nag-iba ng campaign color at talagang pula ang kulay ng Nationalist People's Coalition. Yan ho, mga kabalen. Kaninang 9 a.m., ulat ito ni Paulo G, as of 9 a.m., wala pa sa loob ng simbahan yung kampo ni na Vice Mayor Gerald Aquino. Kaninang 9 a.m. yan, Kaninang 9 a.m. Oo. Dahil blow by blow ho, itong inihahatid na balita ng ating kasamang si Paulo G. dyan mula ho sa Mabalacat City, Pampanga. Eto ho mga kabalen, kung dati-rati patsema malengki kayo, ako bisang maglutong kinamatisan. O di ba ang sarap nung sabaw kamatis, spare ribs o kaya manok.
Ngayon ho'y bagsak presyo. Sa Nueva Ecija, bumagsak ho sa 4 to 5 pesos per kilo ang presyo ng kamatis. Halos ipamigay na lamang ho ng ilang magsasaka ng kamatis mula ho sa bayan ng Bungabon ang kanilahong mga pananim. Kasunod ito ng pagbagsak ng farm gate price nito na nasa 4 to 5 pesos ayon ho yan sa grupong Sinag o ito nga sa mahang industriya ng agrikultura. Matatanda ang pumalo ho sa mahigit 300 pesos ang presyo ng kada kilo ng kamatis sa mga pamilihan. Nito lamang hong Pebrero, base yan sa price monitoring ng Department of Agriculture. Kawawa naman yung mga magsasaka, pagkaganyan ho, na pagkalaki-laki ng kanilang pinupuhunan, tapos nawawalan din ng kita. Sana ho, may gawing aksyon ng ating pamahalaan kaugnay ho ng usaping iyan. Ito, bago tayo magpaalam, isang mabilis na balita lamang. Congratulations! Rank 8 ho ang graduate ng Don Honorio Ventura Technological State University of Davao sa katatapos lamang na February 2025 Master Plumber Licensure Examination. Nakuha po ni Joshua Dayaw Alonso ang ika-8 pwesto matapos magtala ng 85% rating sa naturang exam. Congratulations! Ayon ho sa PRC, 44.16% o 1,475 lamang sa 3,340 na nag-take ng pagsusulit ang pumasa. Mga kabalen, yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News ngayon pong umaga ng Huwebes. I-follow lamang ang CLTV 36 para po manatiling updated. Ako po ay magpapaalam na. Sinesenyasan na ako ni Kuyang Renz. Maraming salamat ho sa inyong pagtutok dito sa ating programa. Mag-ingat ho tayo at magkita-kita muli bukas.